The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tabang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagchichismis sa inyong mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules at isang maligayang bagong taon mga kaaksyon. At patuloy pa rin tayong magbibigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Backs. Mga kaaksyon, para sa unang araw ng bagong taon, sama-sama nating tunghayan ang ilan sa mga inaing ng ating mga kababayang binigyang tugon ng ating programa noong nakaraang taon. Dahil hindi lamang pag-aksyon sa mga reklamo ang ating binigyang pansin, kundi pati na rin ang pangangailangang medikal ng ating mga kababayan mula Luzon, Visayas at Mindanao. Ito ang Best Medical Stories of 2024 ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Panoorin po natin ito. Isang taon na naman ang lumipas at sa 12 buwan naming pagbibigay ng serbisyo publiko ay nakasama nyo kaming humarap sa hamon ng inyong mga buhay. Iba't ibang kwento muli ang ating mga natunghayan at nagbigay aral at inspirasyon. Kung kaya't sama-sama tayong magbalik tanaw sa mga hindi malilimutang tagpo sa isang taon. Dito sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Kong Saldico, Year-End Special Report. Simulan natin sa kwento ng isang bata na mula sa Rapu-Rapu, Albay. Ang munting kahilingan ng bata na may sakit sa puso ang ora mismong binigyan tugon ng aming programa. Ayon sa ina na si Jory Bobber, 4 na buwang gulang pa lang noon si Jello nang madiagnosed siya na may congenital heart disease o sakit sa puso. 2013, mga 4 na buwan, may ubo bago sipon siya. Ilang araw din yun bago ko siya na ipa-check up sa health center. Yun, doon ko nasabi ng doktor, ngayon may problema ngayon kayo. Kung gusto mo ngayon makasiguro, ipa-private mo ngayon. Ito to the echo mo ngayon yung anak mo. Dahil sa kalagayan ng kanyang anak, ora mismo siyang tinulungan ng ating programa na makapagpatingin sa doktor. Sinagot na rin ng aming programa at ni former Kong Kitoko ang check-up ni Jello at ang iba pa niyang pangangailangang medikal. At ang kahilingan ni Jello na makapamasyal at makakain sa isang kilalang fast food chain ay agad rin ibinigay ng programa sa kanya. Hello po, madam. Hi, Jello! Hello po, madam. Good morning po. Ma'am, okay na si Jello. Excited na po mag-abas na. Punta tayo ng wildlife tapos kain ka sa Jollibee. Pero sabi niya, madam, masimba muna kami sa Daraga, ma'am. Saan gustong pumunta, Jello? Man. Doon sa kawat, tapos pumunta sa Jollibee.
Congressman Congressman Saldico, napakalaking tulong, napakasaya ng ibinigay mong tulong sa anak ko. Nagpapasalamat ako sa inyo sa binigay niyong kaligayahan, kaugmahan sa akin ko. Andiyan kayo, binigyan niyo ng malaking kaligayahan na hindi ko kayang maibigay sa anak ko dahil sa kakulangan ko sa pinansyal na problema. Salamat po, ako Bicol. Salamat po, Congressman Kito ko. Si Congressman Saldico, salamat po. Maraming sa tulong ninyo sa amin. Narito rin ang isa pang kwento ng isang ina na humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Kong Saldico. Yung panganay ko, ganito siya, may ang diagnose sa kanya cerebral palsy. Yung pangalawa ko, hindi ko naman po siya masabi na, kasi sabi ng doktor sa Maynila, hindi naman daw masabi sila na same case sila kasi kahit isa po, hindi ko po talaga napacheck up yung anak ko, yung napano sa neuropedia po, kaya hindi ko po alam kung ano yung case man ng anak ko. Pero gusto ko lang malaman talaga na madala kami sa PGH, sa hospital, kasi yun po yung hingi ng doktor na mapacheck yung ano ni baby, yung genetic workup daw po, para malaman po talaga namin kung ano daw talaga yung reason bakit nga sa dalawa kong anak, ganun po sila. Gawin ko lahat. Gagawin ko lahat para at least sabi ko, kung tumanda man silang ganyan. Sa ngayon kasi ginagawa ko po talaga lahat yung mga posible po. Posibleng magkaroon pa sila ng chance na kahit po makalakad lang. Sobrang mahal na mahal ko po yung anak ko. Kumbaga sila na po yung buhay ko. Kaya sobrang bumagsak po yung nung nawala yung pangalawa ko. Kasi yung buhay ko po, tinaya ko na para sa kanila. Nagagawin ko ang lahat bilang isang magulang. Na yung pagmamahal na ibibigay ko sa kanila. Yung pag-aalaga na kailangan nila. Kaya sobrang sakto nung nawala yung pangalawa ko. Lalo't na ngayon may isa pa ako, kaya nagpapakalakas po ako. Kasi sabi ko, mayroon pa akong isang anak, hindi dapat ako pwedeng panghinaan. Kaya naman ang aming programa ay ora mismong tinugunan ang kahilingan ni Nanay Jessica. Nasa kabilang linya si Congressman Christopher Kitoko. Congressman, napakinggan po natin ito pong kahilingan ni Nanay Jessica para po sa kanyang anak na meron po ngayong iniindang cerebral palsy. Ano po ba yung maaring maitulong po natin sa kanila pong pamilya? Yes, wag na siya mag-alala. Sasagutin na natin yung papuntang Manila. Ihatid ng ambulance natin para mapacheck upan yung anak niya sa PGH. Ayun. Siyempre, bibigyan natin siya ng pera para panggastos niya sa pang-Manila, pangkain-kain. Unang-una po, salamat kasi kung hindi po sa Panginoon, hindi po ako makapunta dito kasi bago pupunta ako dito, palagi po akong nagdadasal na sana sa mga nilalakad ko may makakatulong sa akin. Salamat po, Congressman, sa tabang niyo po sa amin. Ora mismong sinamahan ng aming team ang pamilya Martillan at hinatid sa Philippine General Hospital gamit ang ambulance service ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. At sa ating pangatlong kwento ay ang kahilingan ng isang buong pamilya mula sa Kamalig Albay. Ito lamang na taon, lumapit sa aming tanggapan ang isang haligi ng tahanan na si Tatay Angelo para sa kanilang inaalalang bayarin sa hospital na umabot ng mahigit 700,000 piso. Congressman Jill, nasa 172,000 pesos pa raw po ang kanilang kailangan bayaran po sa ospital. Well, tamang-tama Remy, sapagkat meron tayong programa patungkol sa asistensya medikal. So, sasagutin natin itong 172,000 na balanse nila Tatay Angelo upang zero balance na
ang kanila pong hospital deal sa Tonchuling Hospital. Sinihiling natin na agarang makapag-recover ang asawa nitong si Mister. At hindi lamang lang, Remy, ang ating ibibigay na tulong, sapagkat ngayon mismo, pagkatapos ng programa, ibibigay din natin ang 5,000 pesos cash, no? Dagdag asistensya, dagdag ayuda para po sa pamilya. Maraming salamat po, Congressman Gil, sa inyong tulong sa amin, sa aming mahirap. Wala ko naman, ang mensahe ko lang kay tatay, magpakatatag po kayo at huwag pong makalimot na magdasal, no, sa ating pong Panginoon upang gabayan ho kayo sa mga kinakaharap niyo pong krisis sa buhay. Itinawag ko na din po sa hospital yung kanyang mga reseta ng anak niya, yung 2 autism. And right after ito, tatay, kukunin po natin yung pang-maintenance. Kanina kasi na-mention ni tatay yung pagpa-opera sa BRHMC. Nakausap ko din po si Ate LV. May balance pa ata kayo doon na 300,000 plus. Isi-zero bill na po yun. Ma'am, maraming salamat talaga. Opo. Dahil yun nga ang inisip namin, di pa kami nakakapagbayad doon sa BRMC. Nag-promote sa Reno. Tapos, ito na naman, may bago na naman gagawing promissory note. Opo. Kaya nga, sobra talagang papasalamat namin na natulungan talaga. Hindi ko talaga in-expect na ganito karami ang matatanggap kong tulong sa inyo. Kala ko, sabi mo, interview lang eh. Zero balance na kita sa Tonchuling Hospital. Ito na ang katibayan na pagtulong sa atin ng Ako Bicol. Maraming salamat po. Ito po ang katibayan na zero balance na kami sa Tonchuling dahil sa Ako Bicol. Labis ang pasasalamat ni Tatay Angelo sa sunod-sunod na tulong na kanyang natanggap mula sa programa. Mula sa hospital bills hanggang sa gamutan ng kanyang anak ay ora mismong natugunan. Hindi lamang sa Bicol Region tayo ora mismong tumugon dahil mula sa ating Action Co Center sa NCR Satellite Office, isang mananahi naman ang ating natulungan para sa kanyang gamutan. Humihingi po ako sa Ako Bicol Party List po ng tulong para po sa aking chemotherapy po, CT scan, at saka po yung mga laboratories po. Ora mismo, bibigay na sa kanyang guarantee letter niya na kalagang 40,000. Ayun! Salamat po ako sa Ako Bicol. Marami po kayong natutulungan na kagaya po namin na mahihirap, hindi po kayang magpagamot. Maganda po na mayroong kagaya po sa inyo na tanggapan na kumakalinga po sa mga pangangailangan. Kagaya po namin walang kakayahan magpagamot. Kay Congressman Saldico, nagpapasalamat po kami. Ang aking pamilya po na natulungan po ninyo kami. Kay Congressman Hel Bungalon po, kay si Rodi po, Vizcaya. Nandyan po kayo sa kagaya po sa aming mahihirap. Sino ba naman ang hindi maaantig ang puso sa kwento ng mag-asawang senior citizens na sina Tatay Elmer at Nanay Josephine Simba ng Minalabak, Camarines Sur? Ang kanilang kwento ay nagbigay ng inspirasyon sa atin dahil sa kanilang Till Death Do Us Part na pagmamahalan. Ano, kahit magkalayo kami, hindi kami ibanan. Habang buhay kami magdating. Ayan na. Mula pa sa Sitio Baliwag, Minalabak, Camarines Sur, personal na pinuntahan ng aming team sina Tatay Elmer at Nanay Josephine. Personal naming nakita kung gaano kahirap ang buhay ng mag-asawa.
Hindi daw siya nakakapag-lakad-lakad. Permi lang kami doon sa bahay, mainay. Sa daw sa Manila, lukot-lukot yung mga bahay. Hindi, tinugutin naman kami. Pinauwi na kami dito sa amin, sa probinsya. Pagdating mo dito, kinaagahan. Inatake. Dahil sa sitwasyon ng mag-asawa, ang ating programa kasama ang Ako Bicol Party List ay ora mismong tumugon at bumuo ng isang proyektong walang ibang hangarin kundi ang makapagbigay ng pangunahing tulong sa ating mga kababayan. At ito ang Tarabangan Caravan ng Ako Bicol Party List. Sa naganap na Tarabangan Caravan, nabigyan ng libreng wheelchair si Nanay Josephine, na handog ng Ako Bicol Party List. Nakapagpakonsulta din ito sa doktor ng libre at nabigyan ng mga gamot. Iilan lamang sila sa mga taong natulungan ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Kong Saldico sa taong 2024. Hanggang sa susunod na taon, tayo ay sama-sama pa ring tutugon at aaksyon para sa kapakanan ng ating mga kababayan. Dahil ito ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Isa sa mga hindi ko talaga makakalimutan mga kaaksyon ay ang kwento ni nanay na may 9 na anak ngunit hindi nagawang alagaan. Ngunit dahil sa ating programa ay nabigyan muli sila ng pagkakataong mabuo bilang isang pamilya. Sa pagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, sabay-sabay naman nating tunghayan ang ating Best Featured Stories for 2024. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang sa tuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro.
Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo, para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po, asin marahin na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang ora mismo. Iba't ibang mga kwento na rin ng buhay at bayanihan ang ating naipalabas dito sa ating programa. Ang ilan sa kanila ay nagbigay ng inspirasyon sa ating mga kababayan. Kaya naman samahan niyo akong balikan ang ilan sa kanilang mga kwento na tumatak sa ating mga puso. Ito ang Best Featured Stories of 2024 ng Ako Bicol Tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Panoorin po natin ito. Ngayong taon, marami tayong mga kababayan na humingi ng tulong medikal at agarang nating nabigyan ng solusyon ang kanilang problemang medikal. Samahan niyo kaming balikan ang ilan sa mga istorya ng kanilang buhay na tumatak sa ating mga puso. Buwan ng Hunyo nang tulungan ng ating programa si Lola Presentasyon na mula sa Taysan, Legazpi City. Ayon sa kanya, pinabayaan na raw siya ng kanyang 9 na anak. Iyan ang pinananalangin ko sa Diyos.
Araw at gabi, kahit kalagitnaan ng gabi, nakaupo lang ako, humingi ako ng tulong sa Diyos. Sana bigyan sila ng malinaw na isip, mahalin lang ako nila. Ang 84 na taong gulang na si Lola Presentasyon, hirap nang makakita at maglakad. Bukod pa rito ay may iniinda na rin na sakit si Lola na hindi niya magawang maipatingin sa doktor. Kung maaari po na matulungan po ako ninyo, kasi nahihirapan na po ako. Matagal ko na itong nararamdaman na sakit kong ito. Ang kahilingan ni Lola Presentasyon agarang tinupad ng Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Zaldico. Ora mismo namin siyang sinamahan sa isang ospital para masuri ng espesyalista ang kanyang kalagayan. Bukod dito, binigyan din namin siya ng grocery package para sa kanyang pang-araw-araw. Matapos ang ilang araw ay labis ang tuwa ni Lola Presentasyon. Dahil matapos siyang tulungan ng ating programa, ay nagbago ang pakikitungo sa kanya ng kanyang mga anak. Para madagdagan pa ang kasiyahan ni Lola Presentasyon, isang sorpresa ang aming inihanda para sa kanyang kaarawan, katuwang ang ilan sa kanyang mga anak. Nang makauwi na siya sa kanilang bahay, ito na ang sumunod na pangyayari. Ang kasiyahan ni Lola Presentasyon ay hindi kayang tumbasan ng kahit na anumang halaga ng salapi. Isa rin sa kwento na naitampok natin ang kwento ni Tatay Eduardo, kung saan pinatunayan ng kanyang alagang aso ang kasabihang dog is a man's best friend. Ang isip ko po, sir, tuka ko, sabi ko sa aso ko, kung sakaling mamatay man tayo, sana ang agad niya ko sa Panginoon, kuwan lang po, makuha lang ang bangkay na. Ang kanya kasing alagang aso na si Jaguar, iniligtas ang kanyang buhay. Ginangkaul nito, kinagat ako dito, inihila ako sa parting mababaw. Sabi nila, may asong kumakaul. Ano kaya yun? Parang paraslaitan ako. Yung iba, takbo sa parting mababaw. Inakbay nila ako, inalalaya nila ako papunta sa barangay. Matapos mailigtas, lumapit sa programa si Tatay Eduardo upang humingi ng tulong na makuha ang kanyang asawa na nasa Mercedes na kanyang naiwan sa Camarines Norte, na agad namang tinugunan ng aming programa. Masakit man para kay Tatay Eduardo at sa kanyang asawa na iwan ang kanilang tahanan sa Camarines Norte, dala naman nila ay bagong pag-asa sa kanilang bagong tahanan sa Legazpi City. Isa rin sa tumatak na istorya na ating inilabas sa ating programa ay ang dalawang magkaibigan na pinagtripan ang isang pusa. Ang isa kasi sa kanila, inihagis ang pusa sa ilog habang kinunan pa ng video at ipinost pa nila sa social media na agad namang nag-viral. Ang mga netizens na nakapanood ng video, labis ang galit sa dalawang magkaibigan. Ang pamunuan naman ng Tabaco Animal Rescue and Adoption, agarang umaksyon dahil sa insidente. Ayan po, bali po, kagabi po, we were able to file a complaint na po sa police station na sumasakop sa municipality nila, which is Santo Domingo. Apparently po, maswerte tayo dahil mabilis po yung action ni Mayor. Ano po ba yung akibat na penalidad? Maaari po bang kaharapin na sino mang lalabag sa batas? Kapag na-prove po, regarding sa violation po ng Animal Welfare Act, mayroon po tayong yung strengthen na po na umabot na po ng 3 years. Kasi dati po, 2 years lang po yung imprisonment. 3 years imprisonment na po ang magiging penalty. So that ranges po from 6 months to 3 years. Bilang tulong na rin ng ating programa sa Tabaco Animal Welfare and Adoption, ay nagpaabot tayo ng ilang sako ng cat food at dog food.
Tiningnan na rin natin ang kalagayan ng pusa na inihagis sa ilog. Ika-27 naman ng Marso nang ibahagi ni Jofer ang kanyang kwento sa ating programa. Ayon sa kanya, hindi siya nawalan ng pag-asa para magbagong buhay. Gusto ko lang bumalik sa Diyos. Sa edad kasi na 14 ay pinasok niya na ang mundo ng ilegal na droga upang makatulong sa kanyang pamilya. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, isang insidente ang nagpabago sa kanyang buhay. Naglayap ako 2023. Tapos, after 5 months, sinet up ako ang barkada ko. Wala man talaga po. Walang transaction ano pa man. Pinaduman lang pa ako sa draga. Tapos pag-abot ko po duman, by bus na tinutukan akong badil ka mga pulis. Pinadapa ako. Nang makalabas na siya ng kulungan, ay agad natin nalikuran niya ang dating gawain. Para muling makatulong sa kanyang pamilya, ay ginugol niya ang kanyang oras sa pagtatato at tuwing Semana Santa ay gumaganap siya bilang si Hesukristo sa sinakulo. Kasi iba mataram yung mga iba mataram hindi nga mga banal-banal na narutan. Pero okay lang yan, hindi ko nagpapansin sa labot ko man sindi. Basta kumuya ko yun, wala na sindi. Mapait man ang nakaraan, pinilit ni Jofer na ayusin ang kanyang buhay para hindi na muling kumapit pa sa patalim. Sinong hindi mamamangha sa kwento ni Clive ng Anislag Daraga na naitampok sa aming programa? May kapansanan man sa pagsasalita at pandinig, hindi ito naging hadlang para abutin ang kanyang pangarap na maging basketballista. Sa tingin ko mo, parang nasa lahit talaga yun namin eh. Kasi po yung may kapatid din ako sa Lucena, kaya naging patatlo. Pati yung mother sa Bayrongi. Wala man sinasabi yung doktor kasi pag inalabas, normal sila. Mararamdaman mo yan pag mga 8 buwan, hindi isang taon. Dahil sa angking galing ni Clive sa basketball, kasali siya sa Deaf Association of Quezon Province Basketball League para irepresenta ang Bicol Region. Maaari ko bang maikwento, paano ho na-discover itong anak ninyo at napasali dyan sa liga ng asosasyon na yan? Kasi po sir, nung una po siya, nung bata pa siya kasi binubuli siya palagi ng mga kababataan. Ang sabi ko na sa kanya, huwag ka nang lalabas, dito ka lang sa bahay. Nagpabili po sa akin ng bola, ginawa ko naman po siya rin, tapos doon po siya natuto maglaro-laro. Ngunit pangamba ng tatay ni Clive ang gagamiting sapatos ng kanyang anak, lalo pa na hindi sapat ang kanyang kita sa paglalako ng speaker. Subalit ang pangamba ni Tatay Joseph, narinig ng butihing congressman na si Attorney Jill Bongalon. Doon po sa kahilingan ng ating pong bisita ngayong araw ay tutugunan ho natin yan, Joshua Tremi. Sasagutin na natin ang bagong magara at talagang matibay na basketball shoes. Hindi po mabibili yan sa ukay-ukay. Doon ho natin bibilin yan sa SM. Ayun! Ayun, doon sa second floor. Oo. Second floor. Oo. At syempre, hindi mo naman pwede gamitin basta-basta yung sapatos na wala rin kasamang pares ng medyas. So sasamahan din natin yan, na isang pares ng medyas, pati na rin ng isang basketball. Matapos maiere ang kwento ni Clive, ora mismong nagtungo sa isang mall sa Legazpi City si Clive at Tatay Joseph kasama ang aming team para bumili ng bagong sapatos, medyas at bola. Bakas sa mukha ng dalawa ang labis na galak habang pumipili ng bagong sapatos. Si Tatay Joseph naman, hindi napigilang maging emosyonal nang kausapin ng aming team. Maraming salamat po sa akong Bicol Party List sa Tabang Ora mismo, lalo-lalo na po kay Congressman Saldico. Number 1 po kayo, sir. At kay Congressman Jill. Thank you very much po, sir. Salamat po. Hindi po matumbasan ang saya ko sa tuwa dahil po na naramdaman ko na gusto ng anak ko na hindi ko po naibigay. Nagawa ko man lang na ilapit sa inyo na matulungan din po ng pangangailangan anak ko. Maraming salamat po.
Yan ang ilan sa mga istoryang ating naitampok sa aming programa na nagbigay aral sa ating mga manonood at natulungan ng programang Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Zaldico. Magtatapos man ang taon, isa ito sa patunay na hindi magtatapos ang pagtugon ng programa sa anumang problema. Asahan niyo mga kaaksyon na magpapatuloy pa rin tayo sa ating hangaring maging daan upang magbigay ng pag-asa at saya sa ating mga kababayan. At mga kaaksyon sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Zaldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. Maligayang bagong taon muli sa ating mga kaaksyon at hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang tabang ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa kasama mo.